So what's up mga ka-review, this is Ken Saki TV at gagawa tayo ng isang video reaction dito sa or paglalabas ng sama ng loob ni Boy Tapang ano, dito sa nangyari sa kanya. Dahil nga, ito yung sagot niya dun sa video na yung Bruce to Bruce na kung saan ay umatras daw siya sa laban. Yun naman pala ay hindi, na-postpone dahil sa kanyang kalusugan ano. Karoon siya ng pagtatae. So, bago ko simulan itong aking video, nais ko muna i-promote ang mga product ni Boss Japper Sniper, no? Avail na po kayo dyan sa kanyang product, t-shirt, sando, and jacket. Napakaganda po at napakamura. And doon sa Flex Channel ko naman, please support naman po. Pa-support naman po nung mga channel na nasa kanang bahagi ng aking video, no, mga ka-review. Support po natin yan, then iwan po kayo ng bakas sa video niyan, and put hashtag kay Saki TV, no, mga ka-review. And mega love shout out kay Katropa Official, Maddy Katikbak, Jerome Show, Rostoy Kukila, and Wasak Wasak Vlog. Sila po yung ating mention channel for today. For today's video, no? So, yun. Wala naman na tayong hinihintay atin ang reviewin. Itong paglabas ng sama ng loob ni Boy Tapang dito sa mga Bruce, no? Dahil nga, kamakailan ay naglabas sila ng video, no? Na itong si Boy Tapang is umatras nga ng laban. Umatras nga sa laban nila, no? Akala siguro nila ay natubag na ito. So, mali pala ang mga nasabi nila at nasabi ng mga ibang fans, no, ng Brusto. So, tara, panoorin na natin. Hey, yo, what's up mga katapang? Pasensya na kung hindi natuloy yung laban namin ni Russell kagabi. Ngayon ako nakagawa ng video kasi kagabi wala akong gana sa sarili. Sobrang pagod ako, natulog ako na maaga. So, ngayon mga katapang, gusto kong ipaliwanag sa inyo lahat kung ano yung nangyari. Gusto ko lang humingi ng pasensya sa mga team Brusco Bruce. Alam kong nadidismaya kayo dahil hindi natuloy yung laban namin Russell. Alam kong condition na condition si Russell sa laban namin. Pati ako, nadidismaya din ako sa sarili ko. Nagalit ako sa sarili ko kung bakit ngayon to nangyari, kung kailan mismo na sa laban namin ni Russell. Ang nangyari kasi... Dito, no, meron din si Boy Tapang na pagkakamali. Meron din naman pagkakamali yung nasa Bruce, no? Kumbaga dun sa nilabas silang video is mali na yon, dahil nga unang-una ang ginawa kasi nila is hindi muna nila inalam yung nangyari kung bakit inano to, no? Kung bakit kinansela o pinospone ni Boy Tapang kanilang laban, ano? Ngayon, nalaman na nila na ganoon nga bigla sumakit yun dyan. At baga, pinaratangan pa nila ito na umatras sa laban. So, I think hindi naman siguro masama na magkansela ng laban, no? Kung alam mong sa sarili mo na hindi mo kakayanin dahil nga meron kang nararamdaman. Ano ba, no, mga ka-review? Ang naging pangit lang tignan is hinusgahan nila agad itong si Boy Tapang. Yun nga, parang naduwag, gano'n, no? Pero alam naman natin na for entertainment only lang naman yung mga ginagawa nila, no? Dito sa laban nila, magkakaalaman kung ito ay matutuloy, ano? Magkakaalaman sino talaga ang hihirangin at mananalo dito sa dalawang ito. Pero para sa akin, mas yamado, no? Mas yamado dito si Boy Tapang. Bakit ka mo? Subok na ang katawan nito sa anumang pagsasanay, no? At kung titignan nyo ang tikas ng katawan nito ni Boy Tapang compared to kay Sir Russell, no? Mas maano to, mas matipuno at mas makilisip, no? Dahil alam nyo naman ang laking probinsya, no? Kahit sino naman alam nyo kung ano ang hirap ng ginagawa ni Boy Tapang, no? Doon pa lang, no? At isa pa, meron na siyang karanasan sa boxing. Doon sa sinasabi nilang madaling sabihin na makakarating ka doon sa 12 round boxing. Pero pag nasa ring ka na, doon mo malalaman yung pagod.
Kasi hindi lang naman yung pagod ang maano mo dyan. Is pati yung pressure ng lang. No? So, panoorin pa natin yung mga baliwanag dito. Si mga katapang, noong Wednesday ko pa ito dinadala itong sakit na to, nung nasa Cebu pa kami nagstay bago kami babiyahe ng Maynila. Inatake. Pero dapat nung nararamdaman niya na ito, no, pagdating, actually dapat ano dito eh, dapat ang ginawa dito ni Makagago, meron dapat 1 month preparation after ng, kasi naka-aeroplano si Boy Tapang, di ba? Dapat after 1 month ang preparation, no, or at least 3 weeks, 2 weeks ang preparation, no, bago sumalang sa laban. Para malaman niya na kondisyon talaga yung tao. Kasi, di ba, katulad nung kaila Sir Manny Pacquiao, yung mga professional boxing. Kasi hindi biro itong boxing eh. Hindi yan, ano, on the spot, alam mo sa sarili mo, kaya mo, salang agad. Hindi po yung ganon. Kasi meron din po yung tinitignan lalo-lalo na sa mga kalusugan ng mga boxingero. No? So, dapat within 1 month, nagkaroon na si, ano, ng, ano, si Boy Tapang ng allowance date. No? Para condition na condition din siya. Kasi, dapat nga ang nangyari no, kung lalaban na siya, 1 month siya mag-training doon, then 1 month ang training pa rin dito sa Manila. Kasi unang-una, biyahe rin, biyahe din niya. Parating ano yan, kaila Manny Pacquiao, pag pumunta ng ibang bansa, may allowance day o months no, bago lumaban para makapag-insayo pa. So, ganun, no? ganun dapat ang ginawa ni Boss Makagago pag palalayo yung training. Yung ulcer ko, sa chin ko, umatake yung ulcer ko, sobrang sakit yung nararamdaman ko. Ang akala ko kasi, mawawala to nung langlaban ko. Kaya, nasa isip ko na, baka mawala to sa laban ko. Kaya, hindi ko nasabi agad ni Kuya MJ, kasi galit na galit ang brusko-brus kung bakit daw hindi ko sinabi agad nung hindi pa laban. So, dito naman, pinaliwanag niya rin na mali. May mali nga din siya. No? Kasi, sinabi ko nga sa sarili ko na hindi mo natin sabihin ni Luke MJ, baka makaya ko pa to. At doon, nung malapit na yung laban, ang oras ng laban, mas lumala yung sakit ng tiyan ko. Kaya agad naming na tinawagan si KMJ na sobrang sakit na ng tiyan ko. Baka pwede pang ipospon yung laban kasi sobrang sakit, hindi ko na kaya. Kung iniisip ko lang yung sarili ko, mga katapang, pwede naman akong lalaban. Pero iniisip ko yung mga taong naniniwala sa akin, ako yung mananalo. Yung mga taong pumusta sa akin, iniisip ko yung mga pusta na sobrang laki. Ayoko yung mapahiya yung mga taong pumusta sa akin na yung nararamdaman ko ay yung dahilan ng yung pagkatalo ko. Ayoko yung na yung mga tao na hindi mawalan ng tiwala sa akin. Kaya mas maigi ng 50%. Kaya mga tapang, ginawa ko tong video na to kasi nagagalit din ako sa brus-brus kasi porkit may nararamdaman lang ako. Akala nila hindi totoo. Ayan o, ito yung pagkain ko. Ayan o, naglulugaw din naglulugaw lang ako kasi pag kumain ako ng kanin, nasusuka ako. Ayan, ang daming gamot na binili para sa akin. Ayan. Ayan o, ito yung mga gamot. Ayan, pakita mo para maniwala yung brus ko bros. Ayan o, may dextrose. Ayan, kung ano pa yung mga gamot na yan. O, ayan, ang daming tubig. O, ang daming inainom ko. Ilang bote na yung naubos ko. O, ayan. O, yung mga prutas dyan. O, ayan, Gatorade. Gatorade. Para hindi ako ma-dehydrate. Gatorade. Ayan, kung kayo mga brusko-brus, kung makapagsalita kayo, ang yabang-yabang nyo. Anyway, hindi naman ako kayo yung klaseng tao na parang manok kagaya nyo. Putak ng putak, hindi pa nangingitlog. Kasi ang yabang niya. Galing nung ano niya doon, ang galing ng words niya doon. No? Magaling din pala 'to mag-wordplay. Yabang niyo. Sinabi pa nila na baka daw nanibago ako sa tubig, mineral, kasi hindi daw sanay. Kung yun nga, medyo nasaktan talaga si Boy Tapang doon sa video na 'yon. Kung panoorin niyo yung video. Kahit ako na rin ako 'yon eh. Medyo may pag-ano rin, dismaya din. Pero syempre part of the entertainment 'yan eh. 'Di ba? Ano nila yan eh, way nila yan para magparami ng mga views, no? So, alam nyo naman yon noon pa naman na ganun na talaga, mga brusko-brus, no?
Yun nga, syempre kahit sino naman, sabihan ka, no? Kahit porket ba taga-probinsya, eh, hindi ka na nakakainom ng mineral. Eh, syempre, talagang sasama ang loob sa'yo ng tao, no? Dahil kahit saan man lupalop ng Pilipinas, may mineral water. Akala nyo ba hindi kami umiinom ng mineral? Kahit mahirap kami, umiinom kami ng mineral. Ang yabang-yabang yun talaga. Porkit nasa kayo, nasa itaas kayo, ang yabang-yabang nyo. Wag kayong daldal lang daldal. Patunayan nyo sa ring. Maswerte lang kayo kasi may nararamdaman ako ngayon. Eh kung wala akong nararamdaman, siguro may nangyari na sa atin kagabi. Hindi sa pagmamayabang. Matalo mo man ako, Russell, pero hindi matalo ito ha, totoo. Pag kung matalo mo man ako, Russell, may mangyayari din sa iyo. O kung matalo mo man ako, may mangyayari din sa iyo. Hindi kang mananalo na yung katawan mo okay lang. Yan totoo yan. Kung manalo ka man sa akin. Kaya sobrang yabang-yabang nyo. Kaya ay, ano yung coach? Ano yung sabi ni andito si coach? Ano yung So yun oh, mga ka-review no. Titingnan natin ngayon sa laban na ito kung ano magiging resulta. Napakagandang laban na ito dahil may ano na eh. Kumbaga may apoy na na sumisiklab dito kay ano eh, no, kay Boy Tapang. So pagdating ng ring, magkakagigilan to, magandang laban to, sigurado. Kaya kayo, pusta na kayo dun sa Sabong International. Nako, siguradong mananalo to. Yung sabi ng Brusco Bros, si Russell, kaya ng 12 rounds. Ito si Kutsa, hindi pagmamayabang. Ito, professional to. Ang dami na niyang laban na nangyari sa buhay niya nung nag-stop siya ng karir niya. Ayan, anong masasabi mo, Kutsa, na si Russell, kaya ng 12 rounds? Nagpapatawa tong mga Brusco Bros. Ang yayabang. Alam nyo, guys. Oh, ayan, alam pakinggan nyo. Ang status ng pagboxing, guys. Yung sinabi na 12 rounds, patunayan niya sa ring. Baka hindi niya aabot ng 2 rounds, hingal na yan. Oh. Patunayan nyo, guys. At sabi pa ng ano, sabi ng ano, dito, no, tama si Boy Tapang, pati yung coach nila. Kasi, kailan lang ba huling nag-training si Russell? And besides si Russell, alam natin na manginginom yung tao na yun. Kahit sa haba ng preparation niya, ilang buwan lang yata yung preparation nila sa boxing. No? Then, sasabak siya. Hindi mo pa rin maaalis yung dati mong nung alak ng katawan. So, magkakaroon pa rin talaga yan ng hingal. Mapapagod at mapapagod pa rin yan. Pero kung ang nangyari is 1 year preparation niya, I think makakasurvive si Russell, no? Si Russell sa loob ng 12 rounds, no? Pero kung a month lang nagagawin niya yung training niya, hindi ako naniniwala na aabot siya ng 12 rounds. Coach niya? Ano yan? Pang-professional na daw yung... Pang-professional yung galawan. Sige, patunayan niya yan, sorry. Patunayan niyo. Baka, tapos, baka hindi, ano? Hindi niyo napinakita yung training niyo kasi napakalawasan yung training niyo, guys. Kasi kami, hindi kasi kami mayabang. Nayayabangan lang kami sa Brusco Bros. No. Sinabi pa nila na buy duwag, takot daw ako. Hindi kami takot, guys. Nagpapatawa ba kayo, Brusco Bros? Ako takot. Sa dinami-dami na nakalaban ko noon nung nagboxing ako, mas malaki pa kay Russell, mas magaling pa kay Russell. Hindi ko nga inaatrasan. Si Russell pa ba yung aatrasan ko? Nagpapatawa ba kayo? Umatras lang ako sa laban kasi may dinamdam ako na sakit. Sobrang sakit ng tiyan ko. Hindi ako makatayo ng maayos. Lagi ako nagdudumi. Iyan. Pipilitin ko ba yung sarili ko na sobrang sakit? Eh kung kayo nasa sa katayuan ko ngayon, ano ba yung gagawin nyo? Siyempre, ganito rin. At saka guys, ha, yung nagsabi na na duwag si Boy, alam nyo ba, kapag kahit konti lang naramdam niya sa boxer, guys, hindi niya pwedeng lalaban kasi napakadelikado. Yan yung professional. Yung nagsabi na ng umatras, sino ba yun yung... Basta yung Brusco Bros. Yun ang yabang-yabang ng mga Brusco Bros. Literal na mayabang. Literal na mayabang. Ang nagigigil ako, guys. Nagigigil ako sa napanood ko kahapon, guys. Gusto nga itong lumaban. May nararamdaman. Sabi ko nga, wag muna. Hintayin, hayaan na lang natin sila. Kahapon, pinilit ko yung sarili ko na lumaban. Pero sila, coach, pinigilan nila ko na wag kasi nawala yung lakas mo. Pumapayat ako kasi 2 days, Wednesday, nagsimula itong sakit ng tiyan ko na di ako kumakain. Ayun, pumapayat ako, di ko kumakain. Puro tubig na lang iniinom ko. Kasi pag kumakain ako, nasusuka ako. Ang yabang-yabang yung makapagsalita. Para kayong malakas na nila lang. Ayun, guys, pakita nyo lang yung, patunayan nyo lang sa laro, guys, na kaya yung lumaban ng 12 rounds, guys.
alam ko namang sabik na kayo, brus na makalaban ako. Siyempre naman, ako sabik din, pero hindi ako duwag, hindi rin ako takot. Isipin nyo, bumiyahe kami Cebu to Manila para labanan kayo, tapos ngayon lang kami matatakot. Nagkapatawa to. Eh, kung takot kami, doon pa lang sa Cebu, aatras na kami. San ba utak nyo? Masulti lang kayo may nararanan ako ngayon. Kasi... Tama sa boy Tapang, no? Tama. May point siya, Rod. Kasi bakit pa siya pumunta na Manila, no? Para lang umatras, no? Ibig sabihin, pinili niya munang ipahinga yung sarili kaysa lumaban ng alanganin, no? At saka, maganda rin yung naging komento niya doon na kaya niya ito hindi itinuloy dahil nga mahihiya siya kung ano ang magiging resulta sa laban nila kung sakaling matalo man siya dahil lumaban siya na may nararamdaman is nakakahiya nga doon sa mga sumuporta sa kanya, no? Karibyon. So, go lang ng go, bro. Kaya mo yan. Sige lang. Mawawala din to. Alam ko na mawawala to in God's name. Ayan. Mawawala din to. Kayong... Alam nyo, guys, lahat ng kinakain nyo, kinakain din namin. Pero yung kinakain namin, guys, siguro hindi nyo pa nakain lahat, guys, no? Oo. Totoo yan, totoo yan. Mahirap na kami, guys, pero... Anong sabi ng Brusco Bros? Magdala dito yung tubig ng Cebu. Akala nila ng Brusco Bros, sila lang may tubig mineral. mas malinis mo nga siguro yung ano, eh. Di ba? Hindi. Hindi naman tayo yung klaseng tao na puro dal-dal lang, puro salita, wala sa gawa. Wala kaming sinasabi na gano'n, guys. Ang amin, guys, So dito, no, mga ka-review, alam ni Boy Tapang na yun nga, puro dal-dal nga lang naman talaga ang Bruce, no, ang Bruce. Peace. Pero alam ko, puro entertainment lang yan. Kahit yung kay Labon, kay Jonas, entertainment lang din yan, no? Sabihin na nilang hindi scripted, pero I think scripted pa rin yun dahil entertainment nga lang din yun, no? Para din sa mga fans at viewers yun, no? So yun, dito malalaman natin kung ano magiging resulta o sino magugulpi rito, mababasa ka mo. Laro namin papakita, laro. Wala kaming sinasabi na ano, basta gawin lang, gawin yung lahat ng makakaya nyo, guys, para... Pasensya na kayo, brus, kung nadidismaya kayo. Yan, uulit ko. Pasensya na sa inyo. At sa mga supporters ko dyan, alam kong excited na kayo sana sa laban namin ni Russell. Pasensya na sa inyong lahat. Iniisip ko din yung mga tao na pumupusta sa akin. Ayokong masasayang yung tiwala nyo sa akin. Dahil pinipilit ko yung sarili ko na hindi ko naman kaya dahil may dinamdam akong sakit. Kaya sobrang pasensya talaga sa inyong lahat. Ayun, guys, kung may tiwala kayo sa bata niya, mga brusco-brus niya. Patayan niyo yung pusta ni Boy Tapang. Totoo yan! Brusco-brus, kung mataas yung tiwala niyo kay Russell, ipantayan niyo yung pusta. Ano ba? Huwag kayong niyo, ano. Hindi niyo muna yata pinindot yung bagay. Sobrang ano niyo. Ayaw niyo pa. Nang maniwala na may nagka-problema ako, ayaw niyo, pakita niyo yung gamot dyan. Ang daming gamot dyan, Ang daming gamot, may epikasin pa yan, nilagay sa tiyan. Ayan, ang dami dyan, iniinom ko, Ang dami. Kala ko iniinom, talaga. Dyan, may bread pa, hindi pa nakain, kasi ayun kong kumain. Ayun, lang yan pa, mayroon pa mga... Ang dami dyan. Tapos sasabihin nyo na... Ayan, huwag mo na pakita natin, coach. Tapos sabihin nyo pa na natatakot ako. Ayan, payat ko na nga, dahil hindi ako kumakain ng maayos. Tapos sabihin niyo natatakot ako. Nagpapatawa kayo, sinwerte lang kayo kay dahil mismo sa laban natin na nagka-problema ako. Kaya abangan niyo, mga katapang. Abangan niyo, Russell, mag-training ka ng maayos kasi nakita ko sa gala mo, para kang ano? Ang tawag yung coach? Lousy. Lousy. Paano ba yung hook mo? May pagganon-ganon. Ang yabang-yabang nyo. Pare, hindi yun ang tipong pag-professional, pare. Pare, yung coach niya, yung sabi ng coach niya, professional si Russell. Professional ba yun? May professional ba na galawan? May galawan, ganon-ganon. Walang professional na ganon. Hindi kami nagmamayabang. Sinasabi lang namin yung totoo. Hindi kami nagmamayabang. Kaya patunayan natin sa ring. Patunayan natin. Huwag yung sabi na takot kami. Kasi itong mukha ron takot. Handang makibasagan nito. Hindi to takot, handang makabasagan to. Itong mukha to, mukha ni Russell ang mukha ko. Yung mukha to, pang ano nung yun eh, pang chicks boy. Ito, pang basagan to. Tubong probinsya to, nagpapatawa kayo. Tama. Basta mga ganyan, mga sinabi ni Boy Tapang.
andayang lumaban, pambasagan yan. Papalagat, papalag talaga. Nagkamali lang talaga siguro sila ng way nung pag-post nila, no? Doon sa video nila, no? Yung mga sinabi nila. I think may ilalabas din siguro ang Bruce ko about dito. No? Ang gigil ako sa inyo eh. Ang yabang-yabang nyo. Ayan, nawalan sakit ng tiyan ko. Sobrang gigil ako sa inyo. Abangan nyo sa laban. Ayan, kung pwede ko sabihin ko si KMJ pag nawala agad to, lalaban tayo. Kayo, ang yayabang nyo. Eh kung pwede nga, walang gloves tayo. Ang yayabang nyo. Sus, ang yayabang nyo. Alam mo guys, hindi naman sinabi na pang-professional yung galaw ni Bitawan. Hindi pero, ko. Kami mismo ang sabi, hindi pang-professional yung galawan ko. Pero handang makipagbasagan. Handa mas, akong makipagsamayan. Mas magaling na to kaysa sa batan nyo guys. Oh, yung si Russell. Oh, kung sinabi man nila magaling si Russell, patunayan nyo yan. Kasi ako hindi ko masabi na magaling ako. Hindi ako professional. Pero handa akong makipagsabayan kay Russell. Handa akong magpagbugbugan. Bugbugan tayo. Hindi ako takot dyan kasi sanay na kami sa probinsya. Mas malala pa nga sa boxing yung nangyari sa probinsya. Oh, totoo yan, di ba, coach? Hindi nyo lang alam. Kaya huwag nyo kaming sabihin takot kasi hindi kami takot. Kailanman yung Bisaya, hindi takot. Walang Bisaya na takot. Kaya sabihin ko lang sa inyo, bros ko, bros. Ito, ngayon ako lang gagaganito kasi sobrang yayabang nyo. Hindi nyo nirespeto yung nangyayari sa amin. Sobrang grabe, nadidismaya din kami dahil sa nangyari. Pero ang yayabang nyo. Kaya abangan nyo na lang yung laban. Russell, may kunting araw ka pang mag-training. Ayan, yan lang sabihin ko sa iyo. Ang yabang-yabang nyo. May paano pa kayo? May pa-comment-comment pa kayo sa video ni interview ko ni Kuya MJ. God bless sa iyo, Boy Tapang. Get Wilson. Ang pa-plastic nyo. Ang pa-plastic nyo. Huwag kami. Huwag nyong lukuhin. Ayan, Russell, good luck sa ating dalawa. Kung sino man yung manalo. Sasabihin ko lang sa iyo. Kung ikaw man yung manalo, sisiguraduhin ko. Hindi ka uuwi ng may pasa sa mukha. Bugbog sarado. Maglaban kayo, no mercy. Kasi no mercy. Hindi na tumaawa sa'yo. Oh, no mercy. Kasi ang yayabang eh. Ang yayabang sinabi pa na Anton. Dami sinabi nila. Ibus mo hindi lahat na natutunan sa, mo. Hindi daw nasanay sa mga pagkain, ng mga mainang nila lang. Kahit malakas na nila lang, magkakasakit din. Oo, magkakasakit din. Kaya abangan nyo lang mga katapang. So ito lang, ihinto ko na itong video na to. Kaya maraming salamat sa nakitindi sa sitwasyon ko. Maraming salamat. 5-5, here we go! Sana ka-appreciate. Kaya abangan nyo na lang. So, pasensya talaga sa inyong lahat. Abangan nyo na lang yung laban ni Manny Russell. I-update na lang ni Kuya MJ sa inyo. So yun lang. Maraming salamat. I love you sa inyong lahat. Brr! Yung... So yun na nga no, mga ka-review no, natapos nating panoorin no, ang ating nire-review ngayon. Na ito nga si Boy Tapang naglabas ng inanakit at sama ng loob sa mga Bruce no. At dahil pinaratangan agad siya na matras at naduwag no, mga ka-review. So kahit sinong tao naman talagang magagalit sa ginawa ng Bruce dun sa kanilang video. Pero kung iisipin nyo lahat ng nangyayari ngayon sa kanila, sa laban nila, is for entertainment only. At dito, may mga halo na rin tong pustahan, no? Dahil nga, pasok sila sa Sabong International no? Match. So, ibig sabihin, may mga pustahan dito na nalakihan. May involved dito na pera. So, ngayon, ang masasabi ko lang dito sa laro na to, no? So, bago sana siya ginawa ng video, no? Is inalam muna nila kung totoo ba o hindi. Kasi dumami nga yung views mo. Nakilala ka nga. Pero puro negative naman yung mga comment. Fight comment, no? May mga gumawa din ng mga fans ni Russell ng video na about kay Boy Tapang. Ayun nga, naduwag na. Pero dapat naging balance lang tayo, no? Kasi kahit sinong pro boxer na isalang mo sa ano, masama ang pakiramdam. At natalo yan at nalaman ng pinaka humahawak o promoter ng boxing is magkakaroon niya ng problema. Dahil hindi po talaga po pwedeng isa lang ang isang boksingero lalo na kung merong unconditional help no sa isang pro boxing no. At sa kanila mas lalong dapat tignan dahil hindi basta-basta ang boxing sports no. May mga lakas
nasuntok na tumatama at pag nabigyan ka ng isa, siguradong kung hindi ka mamamatay, makakatulog ka sa tindi ng suntok. Ano mga kalibyo? Lalo-lalo na dito sa mga suntok. At kung titignan nyo naman kung hihimayin nyo based dun sa pagiging professional, no? At sa may karanasan na sa pagiging boksingero, ay isa na dito si Boy Tapang. May kita nyo naman sa video training niya, no? Yung way ng suntok niya is meron talagang style. Unlike kay Sir Russell na makikita nyo pa rin yung pinaka-suntok na bara-bara. Diba? Yun yung tinatawag na suntokadye. No? Yung tipong pag pinag-match up kayo, suntukan, suntokalye ang tawag doon. Kahit sabihin ng trainer niya na kayang umabot ni Russell sa 12 rounds, hindi ako naniniwala. Sir, dahil unang-una, si Russell ay under pa rin niya. Matagal bago mawala yung alak, no, sa katawan natin, ano. So magkakaroon pa rin niya ng hingal. Kung ang gagawin dito ni Boy Tapang is lalaruin lang siya sa first round, pahabol-habulin hanggang second round. Pagdating ng third round, fourth round, fifth round, sigurado hihingalin si Russell. Ang magiging laban panapat lang dito ni Russell is first round, second round, kailangan mapataob niya si Boy Tapang. So kung hindi niya mapataob si Boy Tapang ng first, second, and third round, automatic yan ang nagiging ano ng laban is Sky Boy Tapang. Dahil ito sana ito sa kung saan, kung anong meron man, no? Dahil alam nyo naman na nangangahoy rin to, no? Sanay rin to sa mabibigat na trabaho. Unlike kay Sir Russell na alam naman natin kung ano yung umpisa nilang pag sisimula nila sa YouTube. Halos araw-araw meron silang upload, no? So, yun lang yung masasabi ko, no? Mga ka-review, no? So, sana'y na-enjoy at na-tiyahan kayo dito sa aking video reaction about dito sa galit, no? Ni Boy Tapang sa mga Bruce, no? Yun, no? So, mga ka-review, kung kayo'y bago sa aking channel, napadaan sa aking video, or napasilip lamang, is huwag kalimutang mag-subscribe and click notification bell. And please like, comment, and share para po mas marami tayong viewers, no, mga ka-review. So, this is